sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran, ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang bituon, mga balita nga kaya inspirasyon. Aksyon radyo, makulong man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, makulong sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong ng kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita, mga inspirasyon. Aksyon radyo, makulong man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, makulong sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Taulog kanay, sa bisan anong at kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon nga ipalagnan. Manasig pero sigurado, aksyon nga may dalatag palangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4.
Aksyon Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Aksyon Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karong adlaw Martes pizza 18 na bulan sa Mayo tuig 2021. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Aksyon Reports first portion. Bila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal kapinto nga sa milyon ka pesos nga medical kag burial assistance ginpanagtag sa ikaanom nga distrito sang Negros Occidental. Espekulasyon nga may ginapaboran sa COVID-19 vaccination sa Bacolod ginpanginwala ni Vice Mayor Pamilyaran. Lalaki patay matapos ginlabo sa banwa sang Pontevedra. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Target sang gobyerno, mapabakunahan ang 70% sang populasyon sang Pilipinas o kon 58 milyones ka mga tao nga nagaistar sa COVID-19 hotspot para balabot ang herd immunity. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, magatutok ang gobyerno sa National Capital Region, Metro Cebu, Metro Davao, Bulacan, Cavite, Pampanga, Laguna, Batangas, kag Rizal. Nalakip naman sa expansion area sang gobyerno ang Region 3, Region 4, Cagayan de Oro, Baguio City, Zamboanga City, Bacolod City, Iloilo City, General Santos, Iligan City, Region 7, kag Region 11, Region 10, Region 6, Region 8, Region 9, Region 2, Cordillera Administrative Region, Region 5, Region 1, Region 12, kag Region 13. Ini nga mga lugar ang ginabugusan sang 83.8 milyones ka mga tao. Kag 70% dire ang 58.6 milyones ka mga tao. Suno kay Roque, mas may kumpiyansa ang gobyerno nga buksan ang ekonomiya sa tion magsaka ang vaccine coverage. Kabay pa nga kon mabakunahan ang milyon-milyon na nga pumuluyo sang pungsod Pilipinas, mabalik na bisan paano ang ekonomiya. Puwerte na ang pag-antos sa pila naton ka mga kauturan. Hindi lang ang imol, hindi lang gamay nga negosyo, lakip na dalagko nga mga negosyo, mga establishmento komersyal nga ginpanira. Bangod wala customer, mga hotel. Example, dire sa Bacolod, ang dalagko nga mga hotel dire, nagsira na. Pila na lang ang nabilin, bangod, gapamierde. Wala customer. Kadamo sa ginabayran nga mga empleyado, pati empleyado kakas binayra na. Bangod, sining pandemic nga ni. Dihamak na gutom na ang ginaantos sa ngaton pumuloyo. Unemployment nagbaha na bangod sang COVID-19. So, kon padayon, nga hindi magpasaway kag padayon nga magkooperar ang pumuluyo nga magpabakuna, amo lang ini ang aton paglaom nga mabalik kita bisan paano, bisan hindi gidsyado ka normal. Ini balang makapiyan-piyan, makabukas ang gagmay nga negosyo, makagwa ang pumuluyo, ang mga remedyo general, bisan paano, makaingkaman, bisan paano lang nga maglibod kada sang balot, libod ka kung anong kararuton para makwartahan. Tisubong hindi kay kalibot, kay porte. Ang tanan-tanan nga gamit sa imo sini kaugalingon, baklon mo pa, face mask mo, face shield mo,
ang tanan-tanan. Hindi man pwede nga mag-impon ka sa madamo nga pumuluyo bangod may social distancing. Kabay pa ining bakuna nga ni, amo ang tambal sa karon ginaantos ang pumuluyo sa bilog nga pungsod Pilipinas. Lakip na of course kita. Naluyag makita. Bisan paano makagwa, makalibot-libot man, katulad sa kinaandan, makapulok pangapi upod sa kaabyanan. Ti inatanan, nagapabilin nga handom lang, bangod sa kadelikado sang panahon. Ti nag-abot na, nga natukiban na ang bakuna. Amo na ini siya, ang sabat kabay pa. Galing kay samtang nagatukib kita sa bakuna, gabata man niya, ang kagaw, gadamo man siya. May gatuluhaw sa India, may gatuluhaw sa diin nga bahin sang kalibutan. Nagalapta, kag pagkatapos mag-travel ang aton mga utod sa iban nga pungsod, pag-abot dire, dala ang among kagaw. Ginatapna nato ng isa kagaw, may bata pagid ang kagaw. Baw, daw ga-enjoy din ang kagaw, lambiyong sa bilog nga kalibutan. Basi pa lang nga ining bakuna, amo ang makapabalik, bisan kadyot lang, jutay lang, nga mahalug-halugan ang aton sini, mga negosyante aton mga kauturan, nga magbalik bisan paano, nga makauluing kaman, ka magbukas liwat sang ila negosyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:07 na, morning na, sa bilog nga Dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta ka mo? Anano ang pila naton ka mga kauturan ang inegosyo nagbulukas na? Ang merkado, of course, sigurado, amat-amat na nagaplastar sa ilang mga baligya. Ang aton mga driver, amat-amat naman nga nagabiyay. Tricycle ka man, tricycle ka man, e-bike ka man. Kamusta mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Ang aton patrol tungdan talugay-dugay, samtang nagalambiyong sila. Liyog lang ko kung sino nagaman sa patrol subong para madulong nila ang nagapanguna man nga mga balita, ang ila obserbasyon sa palibot sang syudad sang Bacolod. Of course, ang nagabugtaw na may ideya kung kamusta na. Mayad ang biyahe. O sige na, ara na ang gasinyas na si Engineer Henry. Ang botsulingon, ang patrol ready na. Kay Martes Subong, wala na iban nga nagaman sa patrol, of course, ang gwapa at dalaga nga si Aksyon Eden Aboso. Sa patrol. Aksyon Eden, good morning. Good morning, Aksyon Fred. Kag sa tanan naton nga ka-aksyon, kamusta diri sa palibot sa syudad sa Bacolod. Medyo mapaang ang aton sining palibot, Aksyon Fred, no. Pero depende lang sa imo subong kuan ba't siya grabe kung paang idman ka sa palibot mo o kung natugnuan. Pero daw may nakita ko, Aksyon Fred, may mga mga naka-long sleeve, may mga naka-jacket, sa sininga panahon. At sininga mga inoras, especially ang mga nagpamerkado na bala, Aksyon Fred, kahit subong kagahon, bukas naman amat-amat ang aton sininga mga merkado diri sa syudad sa Bacolod, especially ang bahin sang Burgos Public Market. Ang sa Burgos, Aksyon Fred, ang aton sininga mga kuanya, mga nagabaligya, kisa exempted man na sila sa alas 4 gidi, Aksyon Fred, no, nga curfew. Ang iban dito na nagatulog sa ila sininga mga tapangko, Aksyon Fred, para magpreparar man sa mga inugbaligya nila sa sini nga aga kay tikalabanan ng mga customers. Aga gid man ni Aksyon Fred gibakal kay tikis ala ka na lang makakita nga late night na nagabakal para pagkabuwas aga naman. Pero di namin manubakal, Aksyon Fred, akong aga kay fresh bala. Bag-o gid kita mo pa di kis sa Burgos, bag-o bagsak ting mga utan na nagadula-dula ko ha. Subong ako kabalik po. Ara na, okay na. Good. Pero amo na, Aksyon Fred, diri sa palibot sa syudad sa Bacolod, 9 minutos pa lang ang nakaligad matapos ang curfew. Pero damo na sa mga nagagwa, kay damo sa mga early bird hambal nila, Aksyon Fred. Early bird catches the early worm. Correct. Kung kung aga ka maningkamot, aga ka magbaka-baka dira trabaho,
Di may makuha ka nga ulod aga pa. Laila ka makuha mo tutuot na ulod. Damo ka action threads ang mahimo pa for the rest of the day. Parehas bala sa aton. Aga pa kita nga nagabugtaw. Kundi, damo kagdako ang aton nga eye bags. Pati amo na nakuha mo. Gabugtaw aga pa. Pero basta serbisyo publiko action thread ya ara kita dayon is gani kung hindi pa kita sang super balda gidira wala man tayo nagapang action thread wala man tayo nagahilabot dira wala man ta nagapahimo yung kay wala na action thread aton na puhunan mikropono cellphone ba naton kay syempre butangan naman kaalam action thread wala man tayo ikal dira pero hindi man niya nang siling niya lahog-lahog ni aton obra action thread no tanan nga ginahimo gina-post ta dire ginahimo ta dire nga mga balita may mga basis gina-action thread no para sibala sang aton sining pre-election survey nga ginapatigayon sang estasyon may mga ginakuhaan tani action thread no may mga kwanta niya basis especially sa posting action thread no amo ginaklaro ta sa aton sini nga mga ka-aksyon pero anyways action thread kanami na kay diri sa Negros Occidental may masobra na 1,000 ka mga frontliners gali ang ukon ang natalana gali action thread nga bakunahan sang una nga dose sang COVID-19 bali sa sa Thursday May 20 action thread kay kabalo naman kita damo sa gihapon sang mga wala pa bala sang nabakunahan pero sige man ang pagsulod sang vaccine sa aton diri sa probinsya nagakadapat lang ngayata gina sa aton sini una gid mga frontliners ara man kita action thread ng mga media no sa priority list pero tido ato pa ta sa pinakapunta man pero at least ara ta sa listahan ang mga importante action thread kay Action Edwin action thread ang mga ngalan na to wala pa no sa media wala pa man action thread pero I believe na pa-confirm to ligad si Action Miles kagin pa-register yan at action thread para when the time comes na kita naman ang ara sa sunod sa listahan hapos na lang kagtayo na lang ang aton siniya pagpabakuna ikaw action thread kung bisido ka na nga magpabakuna ikaw okay na iulat na gani ko nga malawagan good na direction thread. Dapat magpabakuna kita kag dapat hindi na gid magsaka ang COVID-19 cases sa aton. Kaya basi palayo lang action thread ng sa Iloilo daan nag-request na sila sa MECQ action thread umpisa May 31. Pero tingin klaro to ni Mayor Jerry Treñas nga subject for approval pa na sa National IATF. Sila pa lang kaya ang placing the entire city of Iloilo under modified enhanced community quarantine. Bali, second siya sa pinaka-highest na quarantine status action thread. So, kabay pa hindi na diya mag-epekto man sa aton action thread. Kaya ang going back naman bala sa ekonomiya action thread. Pero may mga nakuha to nga sa third opinion sa Miss Universe kagapon. Nakita mo ko to? Naglantaw ka? Nakita mo ko to gani ang taga-Haiti, to Black Eden tong pangalan niya. Oo, totoo, gina-action thread. Taga-Haiti, galing kati wala siya nakasulod. Actually din, action thread. nasubuan na ko bala. Bisan paano nagtingwa man ang Pungsod Pilipinas. Guwapa man ang aton kandidata taga Iloilo. O galing masubo-subo lang kay man ang aton kandidata dapat opdanta may pipila pa nga daw medyo nagawaswas aton kandidata. Nga daw hindi ko kaintindi kung anong klase batasan. Correct action thread. Kung maperde gani, i-bash nila. Pero kung magdao gani, tanan nga dayaw to, tanan nga painto, kag tanan nga pasiksip, nabalaan nila. Pero kung among action thread, you cannot please everyone. Kung may makita sila nga gamay lang action thread ni sala, amo pa lang ilang pansinon kung baga. Ang the rest nga nami, kung hinimuan, wala na to. Natuna na to sa amin. Di kon may aras ang pagkukulang action thread si Miss Robbie Yamate, ako na lang masorry. Wow, masorry.
Pero frustration, action friend mo sa mga girls nga mag-inta sa amo na nga prestigiyoso nga mga competition, action friend, amak mo. Representante kay sa bugos nga Pilipinas, sa bugos nga kalibutan. Ano pa na action friend nga dungog man, kisa ka lang na iya nga Uwa. makasugata amo na action friend. Pero ilongga pa action friend. Basta ilongga, Guwapa. perfect. Kag sweet pa action friend. Kaya damo nambal nga ng damo patutani nami patani magsabat action friend si Miss Universe Philippines si Rabia Mateo no sa mga nag-top 5 so ganito hindi ka na dapat pag ikumparar kaya mo ina ang desisyon sang mga judge kung gusto mo dala si Rabia tani nag-apply to judge mo si Ingo akato ako na siya ang would like is kung ang tao wala ang kandidata nakamove on na ng tao hindi ka baton kaperdihan kaya mo na daw budlay makakita taaway kita action friend kaya laliso nila, suyaan nila, amo ginadang pinaka-worst, ang suyaan nila, action friend, na hindi man dapat. So, pero pares kiga parang action friend, kabala naman kita, basta may mga amo ng competition niya, nag-ugyon, gining Pinoy action friend niya, nagapon ganit, nagasunog-sunog pa, na sirado ang mga parlor, sirado action friend ang mga pamake-upan, kaya kalabanan nila sa aton sila mga gay friends action friend amo ginaya usually ang nagatan-aw gid sa amo ni nga mga pageant kay pagkaperdito sa ni Rabia pagkataktak sa top 21 damo naman naginuwa sa Facebook nga naghambal hindi ka mo magpa-parlor ha kay basi maganitan ka mo kaya nainit ang mga gay friends naton nga wala nadala si Rabia pero tiya mo gina-action friend amo ginaya sa competition kisa daog ka kisa perdi ka hindi mo pwede ka daog ka na lang pero may ano araw-araw na lang action friend ano na lang naman bawi na lang ako kay Pacquiao kay bugbugon niya kung may taga Latin countries man nga makontraya joke pero grabe gid action friend makita mo gilang suporta sang Pinoy action friend basta may amo ni mga kompetisyon hambal ko gani ay kung si action friend ang masunod nga pambalon to din padlagan sa Pacquiao presidente tapos kinanan representante sa Pilipinas sa boxing grabe gini mapasuporta gid kuya ka action friend mo Natural ang tanan-tanan basta Pinoy suportahan tagid perde daog suportahon naton amo na yang aton dapat batasan may mga batasan pa kita yang kundiin pa to yang ginhawa ta nga duso bababaw ginawa man nga hawin ng crab mentality bla baw damo gid ni Negros na amo gina sunod ang budlay dira kay nakis abla duso butong man ang tanan ng mga pasipsip kag painto na balaan nila pero ila na action friend move on na kay tapos na to kadto naman kita sa next activity naman kung ano naman ang intrahan sang Pinoy kay actually action friend kung makita mo sa tanan nga aktibidad tanan nga mga kompetisyon mapa-sportsman mapa-pageant man ang Pinoy wala gid ka huli actually kilala gid action friend ang Pilipinas bilang mga actually din action friend si Banisa Mayo atag opinyon niya nga hindi mo man tanan madaog hindi pa para sa imo magabot ang tsimpo basi para sa imo kundi imo man maayo man ning opinyon ni Banisa balag ulat na tsimpo hindi pa imo mo tuod man na kung imo na tsimpo hindi pa para sa iya mo correct action friend tag naman na si Iban kung sino kapakot lang kada ba si imo malay mo ay sino kapakot ha height requirement amo Tara, anyway, action friend, liwat sa palibot sa siyudad sa Bacolod, tulutaw hay lang, kaga kabay pa sa bugos na action friend naton, nga pag panghimakas, subunga adlaw, mangin safe lang kita dapat sa aton sini nga mga ka-action. Para naman sa complete nga management sa inyong sini Liberty Talks, mag-DTX 500. Ginerkon arana si Aksyon Eden nadula siya magi kita sa aton special
Communication. Upod kay Aksyon, Eden Aboso. Okay, kasi niyas ba si engineer? Okay na? Sa sa special communication para makasulod siya balik patapuson ta para nga maayo ang iya pagpatag kung para malagi ni makabulig sa aton pumuluyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:20 na. Wahapen, diin ikaw. Sige, wala gid. Wala kabalik, parang, ara na? Aksyon din, Guide. Tapusan niyo ko, kay ako. Ara gani, pinatapos gani. Ang maitisi Aksyon Fred ang alkaline ng vitamin C, nagalaw halin sa Patrol Action Eden Aboso, una sa balitaw na sa aksyon. Sa Bacolod, aksyon ng radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:21 na. Muna sila ni Rizal lang, wala upod sa iya sinikadugo daw sobra pa sa isda nga malangsa. Kinanglan kon aton gani, bisan paano, suportahon naton. Hindi kita manging crab mentalidad lang nga kung gasaka ng tao, hawiran pa naton. Tiyan mo gina, sa paindis-indis, may daog, may pierde. Daw panahor ina mo, may daog, may pierde. Pero ang manami iya, nga kung sa beauty contest, bisan pierde, kay aton, suportahon. Amo na iya ang batasan Pinoy. Kalain man na iyang aton iya kandidata, mulayon pa naton, aton kandidata, hikayan pa naton. Abi nyo, maayo magsaka sa stage to, gatubang sa bilog nga kalibutan. Abi kamo to, lang taon to kung magkiriwi sungad nyo, ay hindi lahog-lahog na eh. Ang imo na kulba, kag puerte, hamak mo nga, pasakao ka to, paintahon ka to sang nagkalain-lain nga kapugsuran, hindi mention yan ng kagwapa. Napilian kang butsilingon, isa kakagwapa sila na medyo dulo di malas lang nga wala ka mapilian. Pero, sa gihapon bukal ikaw sang Ilonggo. Amo nang siling naton, aton ina ya, daog perde. Tiginambal man na ni sang aton kandidata, niya daog perde bisan paano, arin ako di. Isa ako sa mga kandidata sa Miss Universe. Ano pa na? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:23 na. Ipaupok nyo sa pamahaw. Anong pamahaw nga gusto nyo paninda na kamo? Bugtawron, bit-bit na sang alat kadto sa Burgos Libertad Central Market kag pala-pala. Mamahaw kita. Ang ako niya, makapit ko sa Burgos karon temprano pa man alas 7 tapos ng programa ko, hapit Burgos Bisan paano, mapulo pangita tato pala mahawon. Pero kung may green shell dito karon, tiyan mo na pamahawon ko. Ay, lawag-lawag sa green shell ng dagko. Bla, tilawin nyo bla. Pero magluto kami sino, gisa ka mo anay. Gisa ahos, sibuyas, bombay, kamates. Tapos pabukalan nyo tubig bla. Pag indakal sa tubig nga nagisahan mo, amo na ang pagbutang mo sang green shell. Pagbuka gisang green shell, amo na pagsampaw mo daw ang katumbal, bakit ka dayon. Pero hindi ka mo magkalipat, butangan yung gidluya para manamit ang iya sabaw. Tilawin niyo bla? Ay, kanamiton mo. Kanamit ya. Kananam, kung mapaitan siya, guntingon mo ang 3 kabilog nga magkaang-kaang. Asos! Porte, kanamiton. May bilong-bilong ka nga pinaksyo. Hindi gani, prituhon mong bilong-bilong. Kampyon. Amo nang minanggaranon, hindi na. Pinigadulang ang aton lutoon, pero nanam naman. Balo ka na tao, kita nga imol, so ang mga baratuhon nga mga pagkaon, amo nang ginapili naton, pero saburoso naman. Sa amon sa unaw, lagi tsudan, ng kung ano lang sa palibot na, amo lang ang dakpo namon, di kabudlay mo, di natao ka nga imol, sa una gani, bisan sinilas siya doon, di kakabakal kadto sa eskwelahan, di okay lang.
Pero damo kami utan. Amo na nga naanad ko ya sining mga ugbos kamuti nga lapuan kay sausaw sa siya na makan. Ordinaryo lang na muna kay Mante. Wala kasudaan mo. Samo patis, namit magyapon. Putangan, jutay sang puriko sa una. Subong ti wala na ang puriko sa una ning matika nga bilog bla. Amo na nga amon sa una ya. Ti imo na sa isamo, putan asin jutay. Posdakan, kampyon na. Tultol pa lang asin, kita mo tultol. Sa mga bago tubo, wala kita. Daw bato na siyang asin, na amon ng amon sa una. Pero ga-enjoy ka man mo. Namit man na. Ano mo na kay, amo na yan na matanta ang kapigaduhon. Di, kayod gid. Porte, hasta subong, ginabalik-balikan ko na yan. Ang sudan nga muna, portes, pagkanamit, para sa ako niya daw, okay na ko. Kung nakakita ko na mga ugbos ang ng dahon kamuti, gabakal ko na ikag sampaw sa nigang, kahilidlaw mo, kagkanamit. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:26 na una nga hutong sa aton roll call. Karon nga kadahon kay Pili Morales Quilio Aliesa, good morning. Kay Gina Murden, bagay higit niya, hey! Nya puli na kubuas sa Pilipinas. Halin sa quiet perte, no? Kung magbalik ka sa pungsod mo, lipay kagidya mo. Welcome home, Gina Morden. Kay Lisel Balwarte Banggiran. Bago lang tapos Ramadan kuno ba? Nya daw nagpadala ko star siya. Idlaw makunya sa Aksyon Radio. Halin sa Daman, Kingdom of Saudi Arabia. Lisel, good morning. Kay Alex Muntisa. Kay Luis Gonzaga. Si Jubal Trinidad yati suki taman ni. Si Ronnie Gordon Amuman. Salvador Nobelin Perolimos. Good morning. Kay GM Sniper sa Lagran Nabaw Sniper. Si Banisa Mayo, good afternoon ko no. Dira sa Mid-City. Morning ko no kay Aksyon Eddie Naboso. Halin dira sa Rochester, Minnesota. Nagpadala sa 50 stars. Thank you, Gid Banisa. Good afternoon sa imo dira. Kay Carlo Florentino sang San Agustin, Isabela. Good morning, man. Subong man, dira kay Milili Uligo. Kay Noel Amar, kapangagdan ni Pirmi Kapi si Noel. Si Mirna Liego, good morning. Si Imbong Jocampo sa Maawa Raman. Si Radji Tario, good morning. Kay Ann Hoxon Villamor, good morning. Si Kili Gili, lagi kalipat sa miyembro sang AFC, good morning kuno. Kay Rodita Trinidad Grosset. Kay Jenny Villasor sa Araw, good morning na. Kay Evelyn ni Pamusino, good morning man. May lang nga pag-monitora, tagsagid kaaga. Kadamo sila sululod kisama lipatanta, no? Ang ngalan na, sorigid. Kay Helen Bat Hilsana, good morning. Kahang-kahang kuno maslom kag kahang-kahang. Helen, morning. Kay Ami Agostinis Baron, good morning man. Sige. Kay Erne Odas Colidas, bayong aga. Si Alex Muntisat isuki tanani. Kay Neil Brian Baloes, basta Baloes pa rin, ko gini. Bibot Galiano, good morning. Kay Cory Bidaha, mayong aga, watching from quiet. Cory, good morning. Kay Jocelyn Libuon Dispoho, good morning man. Sige, Ariglado. Kay GC Mahinay, nya sos morning sila. May sos ba? Alas 4:29 na. Sige, duldugsing lang kita. Basta first portion sa aton programa, may dugsing portion kita. Pero hindi ka mo magkalipat, ha? Ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon nagapadayon sa
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:31 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:36, tikang sang panahon, Intertropical Convergence Zone ang nag-apikto sa Mindanao, esterless ang nag-apikto sa nabilin nga parte sang pungsod.
Ang Visayas maka-experience siya sa magalumon nga langit, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang easterlies. Mahinay, tubtob kasarangan nga huyop sang hangin, gikan na sidlangan, pakadto na bagat na nasidlangan, ang mabatyagan sa bilog nga Visayas, kag ang baybayon, mangin kasarangan ang pagbalod. Pero, porte sa pagkainit sa iban nga bahin sa pungsod. Amak mo nga, ang pinakadubo sa Dagupan, 49 degrees Celsius, nagasaka 51, gasaka 52, gasaka 53. Ang heat index, ang buot silingon, ang mabatyagan bala sa lawas mo, nga kainiton, daw ginadabukan ka. Ang hilanat mo magkurinta, ginakakurog-kurog ganas na. Ang bata ginakumbulsyon na. Porte ya ang heat index. Along, inablang kung mabatyag mo ginagapamalas ka na yame, nga porte kainit, inang daw galiwasa ka na, halongged, heat stroke siya ang iya padulungan. Kita ka mo lugar nga mamugnaw, kay kadelikado. Labi na gid ko may balatian ka sa kurason, abyan, extra nga paghalong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na, kay Sanso Jaime Alien, sang Houston, Texas. Good morning. Kamustada sa Texas? Kay Luila Siason, good morning. Kay Carlen May Ilisan. Kay Jose Mungcal Torilla, good morning man. Kamusta lang Kay Jose Mungcal Torilla, kay Lorito Armas Bidaha, sang Narawis Hinigaran, base di Anton Diaz, nagamonitor sa Patria Village. Si Anton Diaz. Kamusta, Tony Diaz? Morning lada. May lang nga pag-monitor. Mabalik ako pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination!
Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na. May mga pila ka mensahe. Nyati Aksyon Fred, kabudlay gid, labi na gid niya sa kabukiran kag kaumahan, purti sa pagkainit. Gaaliwasa man kami ni, tianong mahimo. Kay wala man kami aircon, wala man tanan, bisan electric fan, wala. Pagita ka mo lugar, nga mabulubog na ilang masyado kadabong nga mga kahoy bala dira kamo pasilong, no? Pilion nyo ng pretty kadabong para nga mabulubugnaw ang inyo sinipamatyag. Kung may mga suba da pahulom-hulom kamo da, inang suba bala nga daw ginatabunan ang lugar sa madamol nga mga kakauyan, dira kamo paligo kamo da. Likaw lang mo ba si buhaya kalain. Inyo dira kamo pahulom-hulom. Hindi gid magpabinturar nga magpatial sa init. Labi na gid ining naga pangwaablas ang hilamon sa tion sa alas 9 hasta alas 11 sus kuidaho. Kagahon bugtaw Mga alas 4 bugtaw na kag amo ang pag-obra makapuli mga takna alas 8 para nga hindi matamaan sang sobra nga init. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45 na. Kay Leonard Picok Barcuma, good morning. Kay Ann Bingno. Kay Rimar Biranyo Lingoste. Si Edi Laos kag si Nanay Isabel Gamonitor. Si Louie Aldas Sr. Si Imbong Jucampo Araman. Pangagda kape, thank you gid. Kay Rimar Hicano Haliasgo, good morning. Kay Lisa Castellano Parungao. Nagamonitor siya sa Cabanatuan City. Okay? Relax ka muna. Marelax man ako kadali, pero sigurado pagkatapos ini, balikan ta kamo. Standby. Bago pa sumbanwa, mabuhay
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo.
Iyanamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang ginadampingan Padayon Aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan ang mga kahintangan Responsable at pagbalita Pagdayon na ipalag na Magasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalangga Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon radyo Padayon Aksyon radyo Padayon Aksyon radyo Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog.
Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57. Balik kita sa aton pagpangalagad. Areglado, pila ka mga balita ginpahayag sang DOH6 nga ang rekomendasyon nga travel moratorium humalin pakadto sa Iloilo ang nagando makabulig sa pagpanubo sang COVID-19 nga kaso. Sa isyong bakuna online talakayan sang DOH6 kag Philippine Information Agency kahapon nga adlaw Lunes ginpahayag ni Dr. Bia Camille Piliaro na tairay sang DOH Medical Officer 3 ang rekomendasyon ang gintalakay nagdigad nga Sabado bilang isa sa mga tikang sang LGO kontra COVID-19. Mayo mga nga tikang galing daw medyo hindi man mayo kung negosyong paghambalan man untat biyahe. Kung mag-untat biyahe ang silingon ang transaksyon Iloilo Bacolod apektado, ang mga negosyo apektado, ang pagbiyahe apektado ang mga trabahante, ang mga negosyo, lakip na ang mga nagabiyahe nga sakayan dagat. Amoy na siya, depende ulaton ta kung ano ang mangin desisyon. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila,
Doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras.
At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory. The time, las 5:08 na. Bisan ang kumilik nagapangabay na ho. Nga tagaan sang kay gayunan nga mabakunahan man ang ila mga election officer. Ariglado mabalik ako pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna.
Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga Dr. Alfred's green coffee ang inyo gamita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Morning sa aton mga kauturan, direho isulod ta ang report sang Kapitolyo. Kapintunga sa milyon ka pisos nga medical kag burial assistance ginpanagtag sa ikaanong nga distrito sang Negros Occidental. Si Aksyon Marlon Hinubia may report. Aksyon Marlon, please go ahead. Malapit-lapit nga sa milyon ka pesos nga balor sang bulig pinansyal ang ginapanagtag sang gobyerno provincial pagi sa Ilananday Governor Bong Lacson kag 6th District Board Member Jeffrey Tobola sa mga benepisyaryo sang
medical kag boreal assistance nga mga residente sang ika-6 nga distrito sang Negros Occidental. Ang pagpanagtagin patigayon kahapon sa Barangay Talubangi Covered Court sa syudad sang Kabankalan. Suno kay Gov. Lacson, si Board Member Tubula, isa sang mga nagpaninguha agad to nga mapanagtag ining bulig sa mga benepisyaryo halin sa syudad sang Kabankalan, si Palay, Banwasang Ilog, Kawayan, Kandone kag Banwasang Hinubaan. Governor Lacson. Nami kay Board Member Tubola, ginuna niya ang para sa burial kag hospital assistance. No? So, iyan ni desisyon kung paano nila i-gastos ang budget na ginahatag sila. Ang usaligan ganyo ni Gov. Lacson ang mga nagtambong nga dapat magpabakunagin sila sanitary sa kabarangay parang let nga mag-abot na sa ila ang COVID-19 vaccine. Ang Aksyon yung gikan sa Kapitolyo. Aksyon na Marlon Hinuboya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:17 na kay Utay Benedicto sang Victorina Heights, Mansilingan. Good morning. Kay Jonel Cartel Beliote, Sambakyas, Mansilingan, good morning man. Kay Miriam Fernandez, kay Atia Kim Iriman, kay Art Tandoy, sang Asinda Pangulayan, Central Maao, kay Lito Secundes, kay Duni Nauba, sang Cavite, Salvador Tadalyon, kay Bunlisay, sang Inigaran, good morning. Kay Dilia Liabe, kay Noe Erwin Gonzales, kay Yasmin Roldan Rabilio, nagamonitor ko ang taga-barangay 20. Dira kay Barayuga Re, sang Pandanon, Don Salvador Benedicto, good morning. Kay Rosine Santia Locsin, good morning man. Kay Milagros Morales da. Milagros Morales kay Dodge Dalida, good morning. May lang pag-monitor, tagsagid, kaagahon. Uy, labay man ang akon, Santon Plus Herbal Capsule gali ang inyo gamit. O 19. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe,
radyo. Pagkulunod kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw. Philippine Standard Time, las 5:22. This time check. Standby anay. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 18-13. Una nga bula 18 kag 13. Second draw 10-6. Ikadua nga bula resulta 10 kag 6. Third draw 18-12. Ikatatlo nga bula resulta 18 kag 12. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 645 kita. Mao dako ng jackpot 138,211,886. Resulta in any order 42, 37, 1, 5, 38, 17. Resulta sang 645 42, 37, 1, 5, 38 kag 17. Sa ilo kita 655 ang jackpot 29,700,000. Aring resulta in any order 30, 23, 19, 28, 48, 22. Resulta sang 655 30, 23, 19, 28, 48 kag 22. Aksyon Radio Philippine Standard Time. 4 na. Kay Huma Lumina, good morning. Kay Manjo Arnijo. Araman si Rosalina Arellano Espadero. Subong man si Evangeline Gradas Baterna. Ba, si Antonio Floreso. Gatinlo na sang iya itaksi. Mabiyahe na siya. Kayod naman kuno. Halong lang, kabay padako ang income. Kay Teresita Grita Kahuraw, good morning man. Kay Rami Mundihar, ara siya, nagaupod sa aton, karon nga kaagahon. Ariglado mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa,
Kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book. Philippine Standard Time, las 5:30. This time check is brought to you by Buran sa COVID-19 vaccination sa Bacolod, ginpangilwala ni Vice Mayor Pamilyaran. Detalye si Leopold Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead.
Mayong Aksyon Fred, not true o kung hindi matuod. Ining sabat ni Bacolod Vice Mayor Alcide Familyaran na sanggin pamangkot na angot sa mga spekulasyon nga mayara sang mga individual nga ginapaboran Aksyon Fred para mabakunahan kontra COVID-19. Sunod sa Vice Alcalde, ginasunod ang pulisang first come first serve basis pag sa online registration. Ginpathagman ni Familyaran Aksyon Fred nga ang ginabakunahan sa karon ang nabasi man sa priority list sang gobyerno humalin sa A1 o kon mga health workers, A2 nga senior citizen, kag A3 nga may mga comorbidity. Ginapahayag sang Vice Alcalde nga may mga balatian Aksyon Fred nga hindi cover sang comorbidity, kag sang asthma kag gina-requirement sang Bacolod DOC sang medical certificate kon hindi senior citizen. Suno kay Familyaran nga mayara Aksyon Fred sa mga persona nga kwalipikado man nga mabakunahan ang hindi senior citizen pero mayara sang history sang transplant nga makabig comorbidity. That is not true. Kaya may online registration kita. So, kung na first come, first serve ko na siya, online registration. Only that, nga ang priority subong niya. Kung wala pa, ang priorities is A1 to 3. Nabatian ang tingog ni Bacolod Vice Mayor Alcide Familyaran. Yari na mga kaaksyon ang 5 ka mga healthy nga ingredients nga makitaan sa isa ka capsule. Santon Plus Gold. Santon Plus na sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:33. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply
ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon
laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho. Radio Philippine Standard Time, las 5:43 na. Diri kita lalaki patay matapos ginlabo sa banwa sa Pontevedra. Upod kita kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May aga aksyon na friend, nag-inaway ning duha ka persona nga upod malang nag-ininom sa makahulubog nga ilimnon, isa gidri ang patay matapos ang pagpanglabo. Nagluntad ini sa may sitio Kabog, Barangay Pandan, Banwa sa Pontevedra, sang nagligad nga adlaw nga aga action friend. Ang napatay ginkilala diri sa kay Teofilo Semiliano, 38 anyos, samtang ang suspitsado ginkilala naman kay Jonito Semiliano, 42 anyos, tara nagapuyo sa nasambit nga lugar aksyon na Freda. Sa pag-imbestigar sa Pontevedra PNP, ining si Junito kag Teofilo sa nambal naton naga-ininom and makaligad ang pilalang ka minutos action Fred, may kamugamo sila kag didto na nga nasapuan nga may ara na nagahamyangon, may pilas na ining si Teofilo sa pagpanglabo action Fred. Giningagaw pinidala sa ospital pero gindeklara ini nga patay. Sa sinimati niyon, ang suspect ara na sa custodial facility sang Pontevedra PNP matapos na gilayon man nga nadakpan kagin kuha or nalakip man sa pagka-recover diri amo ang gingamit niya nga bidangon action na Fred. Padayon pa investigation sa kapulisan kung nanugid ang motibo sang krimen. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Kay Ray Carbagel, good morning. Kay Aida Alunan. Kay Annalyn Balitan Ape. Kay Joby Artigame sa Barangay Villamonte. Kay Robert Ruma. Si Dante Makilan, upod manaton. Si Andy Saludares, happy birthday gida.
ika-45 katuig nga pagsukat ni Andy Saludares sang barangay MH Del Pilar, Pontevedra. Si Elizabeth Malacag Gamala, Elizabeth, good morning. Kay Elmer Buyet Villamor, kay Francisco Guangco, kay Abilia Delpin, kay Catherine Duca, si Luwila Siason, kag Matoy Maranyon, upod manaton. Si Russell Gomez, good morning man. Mga blatter entry pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkulong kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada
ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Anyo Philippine Standard Time, las 5:51 na, Evergreen Herbal Capsule. Philippine Standard Time, las 5:52. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa records ang aton kapulisan. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden! Ambot sa 37,000 pesos nga balor sa ginasuspet sa Cebu. Nakuha naman sa duha ka mga persona sa bypass operation sa Police Station 7 sa Block 31, Lot 6, Puro Kabugwason, Barangay Mansilingan, Siyudad sa Bacolod. Subject sa operasyon ang ginkilala kay Marciano o kung 37 anyos kag Jake Ibon Magpilan, 28, tanan residente sa nasambit nga lugar. Nakuha sa mga suspetsado 7 ka gramos ang ginasuspet sa Cebu kag ibenta nga drug paraphernalia. Si Marciano kag Bantilan ang priso karon sa custodial facility sa Police Station number 7. Sa sininga panahon, importante man ang Kita alin sa patrol ang ka-aksyon niyo, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:54. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio sa
Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na, ikaw nang ginapam. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:59. Kay Rudita Trinidad Groset, kay Edser Sandiente, kay Duna Sula Gomez, kay Jose Eerson Lapini Gonyo, kay Kadjan Patrick Abapo, good morning. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio.